Hello guys, meron tayong DVD player. Wala siyang power eh. Yun ang problema niya. Ayan o. No power DVD player. Platinum. Buksan natin kung anong problema. Nabuksan na natin. So, kitang-kita yung problema. Sunog yung board. So, merong resistor dun. Malamang sira na rin yun. So, alisin muna natin yung board para malaman natin kung anong sira. At kung anong dahilan kung bakit nasunog yung board. At kung bakit nasira yung resistor. So, yung resistor nga pala, fuse lang siya eh, fuse. Yun ang ginamit na fuse. So, ayan. So, ayan, sunog. So, alamin muna natin kung bakit siya nasunog. At kung bakit nasira yung resistor. Ayan. Check muna natin yung bridge type. Bridge type diode. Ayan, ang maliit lang, surface mount. Kasi baka kasi kaya nasunog to kasi shorted na yung bridge type. Pero hindi pa naman ako sigurado. Alamin muna natin kung sira nga to. Ito yung AC input at dun sa bandang taas DC output. Kung makikita nyo yung negative positive, yun yung DC output. At yung parang sine wave, yan yung AC input. Test natin. Yan. So dapat hindi siya shorted. Good siya, good. Okay. Reverse natin. So hindi, good pa rin siya dahil sa okay naman yung bridge type. Test natin yung capacitor kung shorted. So ayan, baka ito na yung sira. Reverse natin. Ay, hindi. Okay pa rin siya. So, ibig sabihin, talagang nasunog lang talaga yung resistor. So, ang kailangan lang natin gawin, linisin tong itim na to para hindi siya mag-create ng spark. Ayan. So, halos sa sobrang linis, nabutas ko na yung board. Pero okay naman kasi gagana pa naman to. So, yung ginagawa ko dito, nilalagyan ko to ng jumper. Ayan. Aalisin natin tong jumper dahil dito tayo maglalagay ng fuse. Kung mapapansin nyo, hindi ko pinalitan yung resistor. Kasi kapag pinalitan ko yan, mabilis lang siyang masira. Kaya imbis na resistor, fuse ang ilalagay ko.
Ayan, nilagyan ko na siya ng fuse. Ngayon, kahit okay pa naman yung bridge type diode natin, papalitan ko siya ng malaki para mas matibay, para hindi siya masira basta-basta. So ayan yung fuse. Ayan o, nilagay ko dun sa jumper kanina. Tinanggal ko yung jumper, tapos nilagay ko yung fuse. Meron akong ginawang bridge type diode, ilalagay ko na lang siya dun sa board. So ayan, madali lang naman ang pagkabit nito. AC input tsaka yung DC output. So meron pa namang ibang option. Kung wala kayong bridge type diode, may bridge type diode na IC. Nakukuha yun sa mga amplifier ng power supply. So, subukan muna natin kung gumagana na siya. Saksak lang natin tong AC cord. Yan, saksak natin. Ayun, gumana na siya. May power na siya. Yan. Ayan yung nilagay kong bridge type diode. So ilalagay ko na lang to sa case nya. Tingnan natin kung gumagana nga talaga. So para presentable, lagyan natin to ng electrical tape. At saka para hindi siya sumabit dun sa metal ng case nya. Yan. Balutin natin siya ng electrical tape. Baka mag-short to sa loob. So ayan.
saksak natin yung AC cord. Bukan natin kung gumana. So ayan, gumana na. May power na siya. So ayan, iwan natin. Okay, nag-on na siya. Subukan natin i-open. Ayan, nag-open na. So okay to. Gumagana na siya. So sana guys, nakatulong to sa inyo. At ayan yung bridge type natin. Nilagay ko. Tapos nandun yung butas. Butas yung board eh.